Welcome to Hanging Bridge. Sige, lakarin muna natin. Para sa Hanging Bridge. So yun nga, nakakalula pala siya. Uy, cable pala, gawa sa ano, bakal. Dalawang kamay ba talaga dapat? Sir, kamay po. Nangyinis sila. Medyo umaano siya, umaalog. Buti kumaalog. So guys, di na tayo tatawid dahil tapos na yung mga kasama natin. Ako na lang mag-isa. Ganda dun, no? Manipa Palm yata yun. Hintay na nila ako kaya bilisan natin. Hoy, shit! May marupok na ano dito, kahoy ah. In fairness dito, steady yung ano, dun hindi. Malikot yung bandaron. Ganda oh. Guys, say hi. Mag-hi kayo sa camera. Baba na tayo.